Correct. Kung ito pala, narito may kumanan kita. Ay, bago mo lang sa tutulog commercial. Sa pangkatanda mo dahil yun, bago mo lang sa gamit sa hapon. Commercial sa kumanda. Kaya, naranasan mga karakal sa dito commercial. Pero sa mga gamit sa room at sa lamesa at sa kitchenware, plasticware, linoleum, sabal, lalo sa pan, footwear, dry goods, sabatas ng aki, supply, at sporting. Ano ba kung di ka na sabi mo yung mother, ito na ang mga bakal. Sabi mo, kung mabangan yung mga pagdating ng mga One Radio 91.3 News Countdown. Mga pinamahal, kami ang mayanos. Eto na ang Albayano Supermarket sa Bagot City. Ang dating Global Supermarket ngayon, Albayano Supermarket na. Albayano Supermarket sa Bagot City. Ang mga bilihin ang gaan sa bulsa at sa presyo abot kaya ng kapag-friendly at servisyo na pagkakumagal mo. Kusay at tiket. Available dito. Siguradong ikay panalo. Mura na ang titin pa. Katulong sa pag-asenso ng bawat Bicolano. Albayano Supermarket. O tay, ano yun? Mapadami na naman ang tayo dito. Talagang eto, pulis pa rin. Pero tay, salamat po sa lahat. Salamat po sa pagkagaling ninyo. Batang ko na sensya na naman. Kaya ikaw susunod kaya. Oo naman, di ba po yan? For information reservation, please contact 07.
Pero hindi nyo lang sa kanila tapos.